Kasabay ng pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month ngayong Hulyo, noong July 18, formal nang binuksan ang bagong Provincial Disaster Risk Reduction and Management o PDRRM warehouse sa Sitio Sapacat, Barangay Poblasyon, Bugalyon. Ang warehouse itinayo bilang central hub na magiging imbakan ng mga bagong kagamitang pangresponde sa sakuna, supplies at iba pa. Pinangunahan ng pagbubukas nito ni PDRRMC Chairman at Governor Ramon V. Gico III at PDRRMC Vice Chairman at Vice Governor Mark Ronald D.J. Lambino. Dinaluhan din ito ng iba't ibang sektor gaya na lamang ng Philippine Army, PNP at mga department heads ng Kapitolyo na katuwang sa mga disaster responses. Ang gusali may lawak na 360 square meters at nakatayo sa 15 hectares na lupain. Maliban sa lalagyan ng mga kagamitan, kaya rin nitong tumanggap ng higit 6,000 mga evacuees lalo tuwing mayroong sakuna. Samantala, nagbigay din ng kagamitan ng Office of the Civil Defense Region 1 sa probinsya. Kinabibilangan ito ng mga rigid hull inflatable boat, portable generator sets, buoyancy tubes, life jackets at iba pa na mahalaga sa kakayahan ng probinsya sa disaster response. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.